Ayan, so we are here now at JANG GA RAE Korean Restaurant. So open na sila, newly renovated restaurant. This is one of the authentic Korean restaurant you will find here at BF Home's Aguirre. So, pasok na tayo para kumain. So we ordered Samgyupsal, pork belly yun, di ba? And then, tig-isa kami ng soup. So, ito yung mga choices nila sa menu nila. So, ayan. Pero ang favorite namin, at alam na ng mga tiga rito yun, Samgyupsal at Doenjang Jjigae. Nasaan na yun? Doenjang Jjigae. Where are you? Yoo-hoo! Naks, kabila pa yata. Ito in order ni Clang, knuckle bone soup. And this one. Yan, Doenjang Jjigae. So, ito yung different banchan nila. So, mani. Minatamis sa mani. Tapos, fish cake. I think this is fish cake. Of course, kimchi. Masarap po yung kimchi nila. And then, hindi ko alam. I think, patatas to na maanghang. No? May anghang eh. I don't know if it's patatas. Oo. Or sayote. Or sayote. Oo. So, this one is yung Yan ang favorite ko yan. favorite ni Clang. Matamis-tamis yan na mahanghang. Parang kimchi siya na ano, yung meat, pork, may meat. Yung... pork, balat ng pork. Oo, yun. Yan. So, this one, tikman ko nga. Patatas. Patatas siya. Yeah. So, yun yung banchan. Sang hingi pa ako ng libreng kimchi pancake. Favorite mo yun eh. Favorite ko yan. Ito, tikman mo to. I tasted that before. Oo. I love it. Kasi it's so mahanghang at matamis-tamis. Harap. Diba? Unlimited naman po yung banchan ng mga Korean resto. Ang sarap. Ang sarap. Huwag lang mahihiya. Hindi tayo nahihiya. Babae tayo. In-order ko na ano. Request lang. Pwede mo naman i-request. Kimchi pancake. So masarap siya. Maasim-asim siya ng pancake. Ano, butter. And this is your favorite. Favorite ko yan. Yan. So masarap yan. May kimchi, tas flour, no? Pwede lang i-request lang kasi not most of the people Yes. likes it. Oo, kasi sayang naman po kung hindi naman kakainin, di ba? Yan. And then, You try it? No? mamaya. And then, ito yung favorite ko rin na ano, soup nila, Doenjang Anong Jjigae. pangalan nito? Doenjang Jjigae. So, it comes with rice. Aray, init ng rice. Kung mabuksan, init. So, and may tofu. Oh, steaming hot. Wait. May tofu, may kung ano yung available na vegetable nila. Minsan sayote, minsan. Clams. Nasaan ang clams dito? May mga pira-piraso siya nitong, I think this one is piraso ng squid. May leeks, may... Ayan. Lahat May po mga seafood, tofu, ayan. Di ba ganyan sa mga Minsan may clams Korean, yan eh. super init. O yan. Tapos talagang Sarap niya. kakainin. Okay? Yan na yung knuckle bone soup ni Clang. Favorite niya yan. Ang laman niyan, puro litid. Litid siya. Yan. Parang kunti lang. Sa Malaki yan. kainan lang. Diba? Wala siyang laman talaga. Tapos, Litid ano lang. lang, what's that? Scallion? Sausawan. Ayan. Tapos, sausawan yan. Tapos may rice So, din. nababa mo lang dyan. Tapos may kanin din. May kasama na siyang kanin. Okay. And then, ito yung isang order ng Samgyupsal. So, napahin kaming fresh garlic. Sige po. Thank you. And then, ito yung ano niya, Sausawan. sausawan. This is, hindi ko alam kung ferment. Doenjang din yata to. Tapos, Samgyang. Si Samgyang pala yan. Tapos ito, ano to? Yung sesame oil. Sesame oil with salt and pepper. Yan yung kanilang sangkatutak na lettuce. So, kain na tayo. Ang sarap ng sabaw. Let's start. Sarap. Ayan. Fresh garlic po. Fresh garlic. So good. Oh my goodness. Ayan. Tapos, lagyan ng garlic. Bahala ng amoy ng hininga later. Garlic.
Kung nag-crave kayo ng bulalo, ito na yun. Parang bulalo, liquid na lang. So good. Ha? Sarap. Sarap. Mama. Sa fave na fave niya. Actually, masarap siya. Actually, masarap siya. Kasi mas gusto ko yung richness ng flavor nito. Saka masarap yung sound. Masarap yung samgyup nila. One piece of pork. Samgyup nila kahit iba-iba kulay, pare-pareho lasa. Tapos nilagyan ko ng garlic. Pakimchi. Narinig nyo yun? Hindi natin naintindihan yun. Korean yun. Natutuwa ako sa kanila, sa mga tunog nila. 아니면 뭐 제가 들어갔다 와도 되고. Yung pa. 15분 남았는데? 알았어. 제가 갖다 줄게요. Very authentic. From the food, to the ambience, to the words. Hindi lang ako init. Hirap siya sa init. Kilala na kasi kami rito. Kilala na ulit-ulit lang yung order. Kilala na kaming mahingi dito. Ulo. Ha? Ha? At ang sarap ba kasi ng kanin nila, no? Nag-try kami nito, Korean rice. Ang sarap, no? Mahal lang. 80 pesos. 80 pesos per kilo. Pero masarap din yung ating rice. Parang ganito na rin, ha? Pero parang hirap na iluto na kasi binababad ko muna for 30 minutes. Excuse me. Sarap. Sige lang, hindi rin mahilig masyado sa samgyupsal. Siguro kung ang samgyupsal puro taba, yan ang gusto mo. Ay, gusto niya rin palang isa yung dolsot, yung Bibimbap. bibimbap na nasa hot, parang clay pot. Hindi ko na-order kasi mag-soup ako. Oo. Kasi ang soup may kanin na. Sayang na, may kanin din yun. Kamusta mawawala yun? Alin? Hindi ko ma-appreciate. Either. Kasi dapat yung soup. Hindi ko pa naman ito. Pero ako kakainin mo yan, kakahiya. Sa oras dumating na yun. Dapat pala, hindi na oras.
Pero yung kimchi talaga nagdadala. Tatanungan naman namin kung yung may-ari yun. Yes, maganda siya. Maganda siya. Kaibigan din yun, kuya. Maganda, maganda. Maganda si ate. Sabihin na malaki mag-tip, di kagaya mo. Malaki mag-treat si ate. Problema, pag uminom akong coke, nabubusog ako. Pero saan kasi ang ano ng yelo? Kuya. YouTube. YouTube. Sige lang, hindi namin nabastaan mo na namin sa... Nay, subscribe mo na. Sisiraan natin to. Okay, wala na. So, lang pala to, busin ko na. Kasi hindi tayo nagpo-vegetable sa bahay. Hindi ko siya marunong magluto vegetable. Ako lang. Tamad mo lang magluto ngayon. Ayoko na ng ice cream ngayon kasi nag-cook tayo. Ang totoong dahilan. Kasi, hindi dahil sa nag-cook kami. Nako-compute niya na sa utak niya. Magkano ba bayaran? Nararamdaman niya nagpa sa 1,000. Kaya bawal mag-ice cream. Meron kasing restaurant, meron ditong grocery, Korean grocery dito sa, pwede kang dumaan from here, from Sila rin restaurant. may-ari. Sila rin may-ari. After dito, habang nagpapalipas kami ng aming busog, bibili kami doon ng ice cream. Bibili pa rin ako ice cream, no? Alam mo mga dahilan niya lang yan. Huwag na kasi nag-cook na. Ang totoo niyan, yung babayaran kasi. Dahil sabi niya siya manlilibre. Paano ko daw nalaman? Diyos ko mga, ilang taon na tayo. Akin na yung tissue please. Alam ko na yung kalibre mo sa kakuriputan. Dinamay pa ice. Dinahilang pang coke. Shoutout sa staff ng JANG GA RAE. Chona, si Robin, at si Judy. Subscribe daw sila. Pag hindi, ako humanda kayo. May ganti ang api. Ano? So, ito yung bill namin. Yes. So, total of 1,100. So, yun lang yan. Ano ito? Then, Samgyupsal, Samgyupsal, tsaka yung, knuckle bone soup yung nasa unahan. Yes. Tapos dalawang coke, o di 1-1. O, diba? Very Actually, good nice. for 2 to 3 po yan. Kasi dahil pa namin natira rin yung Samgyupsal. Correct. Okay. So, yun po. I hope you enjoyed our video. Please give us a thumbs up. Also, subscribe to our channel and hit the notification bell para updated po kayo sa mga upcoming uploads namin. Kain na po kayo dito sa JANG GA RAE JANG GA RAE. Korean Restaurant inside BF Home Paranaque. Along Aguirre po. Yes, so good. Bye-bye! Bye-bye.